Maya pagkat panapon po kay kayngon. At yung tana po king kawang lungal doon, yung kaya katapong nobena, parang king kaya katang patulunan balen, Santa Monica. Talakad tamo po. Ilapit mo kay King Ginuning Sala, asalan kapanayan ni balik daw ni ang Lismi. O pasintan ni Santa Monica, ito ang kay nga pusa, ipanalangin mo kay sana, o Inumi Santa Monica. Kalupan San Agustin, ibilang mo kay aning anak mo, hikayapan mo kay iyalan, king lupa ng Diyos mo kay tangan. O patulungan ni Santa Monica, ilapit mo kay King Ginuning Sala, asalan kapanayan ni balik daw ni ang Lismi. O pasintan ni Santa Monica, ituo mo kay nga pusa, ipanalangin mo kay sana, o Inumi Santa Monica. Ikang minawas king Belen Maria, imalawusok na may kiramdam ka, kapos nawan kay kayang binyena, kinsinta sa mi babat hinawa ka na. O patulungan ni Santa Monica, ilapit mo kay King Ginuning Sala, asalan kapanayan ni balik daw ni ang Lismi. O pasintan ni Santa Monica, ituo mo kay nga pusa, ipanalangin mo kay sana, o Inumi Santa Monica. Ikang pintakasin ni Maleni, Balen Mexico karatungan ni, kapaya-payahan sa'y magkari, kami kanugod naman sa parati. O patulungan ni Santa Monica, ilapit mo kay King Ginuning Sala, asalan kapanayan ni balik daw ni ang Lismi. O pasintan ni Santa Monica, ituo mo kay nga pusa, ipanalangin mo kay sana, o Inumi Santa Monica. Ipanalangin mo kay sana, o Inumi Santa Monica. Siklod tamo po. Kilagyo naging pamponing anak, ang poning banal ay Espiritu. Amen. Kapanisyan, itamangan po, Ginukong Heso Kristo, Diyos ang pon taong tutu, ipanglinalang mga timbos kako, uling ikang Diyos ko, mabilog kong puso malsinta kaya ka, at ulining palsintanda kan lakwas kinsablang nano, pagbitkilan kong masakit ing pamigkasala ko kaya ka, o alananggang kayapan, nino ing may natiling mamuli kaya ka, mga pepatula king pamigagana ka, pamangamanu at pamanyapat. Ako po Diyos ko,
Nung sopan mo ko king malagrasya mo, tatanto kong matibe, kingena ko miyuman mi kasala. Lain kondisyon kong isakwil, ing sablang makayuli king dapat a emayap. Mga ikumpisal ko king ganap akapiyadyan, ing ganaganang sala ko. Manalig kong masakit ginuko, king alananggang pakalulo mo, king uli na mo man, ni maulagang bunga, ning mal apa may lasat pangamate mo king krus, at ning puso kong magbitkil. Pagkala mo pong ilugod ka ko, yung kapatawaran mo, mangganit ang grasyang ikabiya ko, at pamanatili kong sumuyo kaya ka, ang kaking oras ng kamatayan ko, yanasa. Panalangin king Aldo kang Santa Monica, itamongan po. Maligayang patulunan ding indu, Santa Monica ang asawa ng Patricio, at indu ning imunanon doktor, at ipan ni Santa Iglesia y San Agustin. Ining mayumuming pamagdebosyon, daraon mi kaya ka iting nobenaryo, ulining pamaninasami, king masikanan mong pamamilatan, arapan ng ginutan Diyos, karing kalulong mabibingbing, ang pongpenganak, ang mga waglit ulining kasalanan, abinarang kalulungkot, ding pakakalulong indong masipit magnasa, king pangakabos ding anak da. Daptan mo sapo, king ela mo wili, king kaparangalan akapadang bina, ring kayanakan, at ding katubale, nune, miela sa aking ekalarang takot king Diyos, apani batanin tunay kabyasnan. Banting upaya, king pangabiyeming mikakasundu, at misasanlub keti, apalaran ming miyabe-yabe mo naman kayang banwa, antimoing pamiyabe-yabe yung eni, ikaw ning asawa mo at anak, at kanita adalit tayong kapuran kin Diyos, datang king alanangga, yanasa. Panalangin king Kawalong Aldo, itamongan po. Maligayang patulunan, indu at patulunan ming Santa Monica, paniga po mi kaya ka o indong malugod, yaduan mo sa akin Diyos, ing makapakyapos kaya ka, at magsantong kepin king sablaming kalimpitan. Kaniting malilong asantungan, ning pamanalangin, at king Aldo, miragdag sa, ing pamanalangin mit pamagparati, yanasa. Ngini po king katimikan sabit ng tala ding grasyang buritang nabangnan, king pamamilata ng Santa Monica. Ipami at banwa, mi sambani lagyo mo, datang kaya kami kiriyan mo, mi pamintuan ilob mo, kaya tisulip anti banwa. Ing kakanan mi king Aldo, ibiye mo kaya kami king Aldo ngeni, amponi patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pa matawad mi ka ring mi kasala kaya kami. Mangaya mo kay paisaul kin tukso, nulay kabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapong Maria, mipno kaking grasya, yung ginuwat so kaya ka, nuwan ka karing sablang babay, tunya pa naman, ing bunga na ningatsan mo, Jesus. Santa Maria, Ino ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa at king anak at king banal na espiritu. Antimoing sadya ng ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilanman, manggaman king alanganga. Amen. Ipami at banwa, misambani lagyo mo, datang kaya kami kiriyan mo, mi pamintuan ilob mo, kaya tisulip anti banwa. Ing kakanan mi king Aldo, ibiye mo kaya kami king Aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pa matawad mi ka ring mi kasala kaya kami. Mangaya mo kay paisaul kin tukso, nunay kabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapong Maria, mipno kaking grasya, yung ginuwat so kaya ka, nuwan ka karing sablang babay, tunya pa naman, ing bunga na ningatsan mo, Jesus. Santa Maria, ang Ino ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi na. Amen. Ligaya king ipa at king anak at king banal na espiritu. Antimoing sadya ng ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilanman, manggaman king alanganga. Amen. Ipami at banwa, misambani lagyo mo, datang kaya kaming kiriyan mo,
Mi pamintuan ilog mo, kay sulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo ibiyemo kaya kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mangay mo kay paisaul kin tukso no na ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mip nung kaking grasya, yung ginuwat yung kaya ka. Nuwan ka rin sa blang babae, unya pa naman, ing bungon aning atsan mo, Jesus. Santa Maria, ang Ino ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa, at king anak, at king banalay espiritu. Antimoing sadya ng ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilan man, manggaman king alanganga. Amen. Pamupos a panalangin. Itamongan po. O mapamakalulon Diyos, tulad ring malungkot at bering manalig kaya ka. Ampot king pakalulo mo, lingusan mo tekirandaman, indakal alawa ng Santa Monica. King pamibalik loob ning anak ng San Agustin. Pagkalam mo sapo kaya kami, uli ning pamamilatanda ilang adwa, kintang isa minaman sa ing kekeng kasalanan, at apakirasa minaman sa ing patawad, uli ning malagrasya mo, uli ning ginuming Jesucristo ng anak mo, amponing Espiritu Santo, iyanasa. Talakad tamo po para kindalit ka Santa Monica. Bakit ang anak ka pa? Kabangalang penintun mo na. Inilag ka pinili siya, ket aking kalat o makasira. Ika'y
ginaguningin pa ang poning anak, ang poning banal na Espiritu. Amen. Luklok tamo po. Kaniti pong kawalong aldo ng kakatam nobe ng misang parangal kan Santa Monica. Pakiabetala naman po ding makatuki. Din kakatam pong masi sponsors. Di Federico and Ana Marie Dison. Doktora Gladys Dison. Cherry Ann Coronel, Roland and Melin Lumba, Mr. and Mrs. Jesus Sun and family, Mr. and Mrs. Nestor Maglangke and family, Mr. and Mrs. Reynaldo Agustin and family, Mr. and Mrs. Domingo Dison and family, Marisa Ong and family, Engineer Jess and Mrs. Clarinda Punsalan and family, Vilma Pakleb, Nenet Sienda, Rima Bondok, Rosario Roque, G Resort Bolinao, San Fernando Post Office, Eduardo Tolentino and family, Maria Belen Pamintuan and family, Arnel and Terry Garcia and family, Noel Tolentino, Joseph Lorenzo, Christian Requelman, Carlito Mendoza, Emeline Navarro, Maria Punsalan, Nida Diaz, DMS Gem Enterprises, Katrina Palomares, Marlene Palomares, Attorney Ener and Mrs. Hilda Endona and family, Mercy Soliman, Jesus Santos, Romeo Baluyut, Noel Aquino, Jomar Lagman and family, Jonalyn Lagman, Fernando Dison and family, Abilina Bonus and family, Clarita Maso and family, Lucy Maglaki and family, Ryan Gonzalez, Patricia Cuerto, Alma Castro, Amelia Tumang, Luz Duay, Emil Dison, Jenna Duay, Mona Lalusin, Golden Fields Resort, Gabi Endona, Maymay Endona, Resort Bolinao, Parian Diagnostic Laboratory, Mr. and Mrs. Raquel Manalili, Ronnie and Raquel Manalili, Northwood Construction, Jerry C., Hener and Josie Paule, Pistahan Pawn Shop, Lita Eporak, Emerlita Lumba, Carissa Malyari, Giancarlo Malyari, Angelita Caparas, Amelia Kyok, Angel Thea Caparas, Charlotte Parungaw, Ralph Lawrence Parungaw, Mark Anthony Parungaw, Joel Parungaw Jr., Alan Parungaw. Antimurin po din magpasalamat di Miguel and Sonia Villanueva and family, Noel and Manette Capulong and family, Let Capulong and family, June Capulong and family, Bajun Capulong and family, Anding Capulong and family, Lilian Antonio and family, Baxter Capulong and family, Apong Iling Kayanan and family, Antonio Kayanan and family, Jose Kayanan and family, Arsal Borja and family, Rolly and Margie Sarasate and family, Junjun and Yang Kapulong and family, Ed and Golda Campos and family, Jose Pepe Hison, Mr. and Mrs. Robinson Velasco and family, Rogelio and Adoracion Supan Sr., Rogelio and Michelle Supan Jr., para kingaldo ng Kebaitan Nenet Sienda, speedy recovery ng Herminia Talaw, special intention Belina Katekbak, healing Roberto and Irene Capulong, Father Marianito Malyari, Princess Nenita de Castro, Tomasito Bautista, para kingalananggang kapainawan ng kaladwadari Father Marius, Father Elmer, Father Marcelino,
Zenaida, Rosalinda, Lucas, Melba, Consuelo, Jesus, Leonor, Jose Senior, Jeng, Teddy, Ludwig, Maximiano, Marciana, Tito, Carlitos Senior, Felicitas, Orlando, Lucila, Nelia, Bienvenido, at Eliasar Senior, at ding maldang kaladwaking purgatorio. Talakatang po makiabe king dalita pamuklat. Indong mapaminto king Diyos, kinsiwala namin kiramdam ka. Asawang mulian na lang kawangis, at indong mulian na lang kaparis. O patulungan ni Santa Monica, ilapit mo king ginuning sala, asalan ka panayagin. Balik lang ni Aglismi, o pansintan ni Santa Monica, ito mo kengi kainga pusa, ipanalangin mo kesana, o Indumi Santa Monica, ipanalangin mo kesana, o Indumi Santa Kilaginingin pa ang poning anak, ang poning banal Espiritu, Amen. ing grasya ng ginutamong Yesu Kristo, ing lugod na ng Diyos, ating pamakyagom ng banal Espiritu, mantabay kay kaingan, At kaya ka antimurin. may pagat panapon kay kaingan po. Pera king Domingo po ngeni, yapin ing kalimang Domingo ning Easter season, ing kakatang kapag masusyan, yun mo naman ing kabalutan ng Aldo Pamagnobena, pamagsadya para king daratang tang piyesta, piyestang alang tao. Inya batang maging karapat dapat ganap kaniting kapag masusyan, aminan tala pamo at pagsisyan din kasalanan tamo, at anyaran pamo yung lunos na at kapatawaran ng Diyos. Ginong Jesus, iking tanaman na ubas, at ausan mo keng sanga mo, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Yesu Kristo, ingagtaning biye, ang mamaguske ka. Yan naman ing mamaguske kami, Kristo pakalulo. Kristo pakalulu. Ginong Jesus, nung kasanmetong daka, kasanmetong miya naman king lugod, at king espiritu ning kasaywan, ing balang metong kay kami, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayipayang tutu pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye, alangangga. Amen. Diyos,
Oy paning ginuming Yesu Kristo, binalag mo karing bansa, ing madigtas mong upaya, at kitmuan ding sablang panawon, karing amano ning metong abayong dalit. Pakiramdaman ming kablas niting dalit, pagkalaban mo keng siwalang mikanta, king kekang kapurian, kaya kaba niting panahon ning tula. Itinadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Makiramdam tao po king amano ning Ginoo. Pamamasang iba't, king libro ning dapat, daring apostol. Mintaya Jerusalem mi Saulo, at pekikwana ng makyabe karing alagad. Dapot, ilangan mang laplakeyo. Era abot paniwalan, ing tutuneping meging alagad ning Ginoo. Dapot seupaning Bernabe, at pepakilala ni karing apostol. May linawa na karelo, nung makananuyang pepatiliping Ginoo kang Saulo kanitang misan amaglakbeyo at kinging Ginoo migsalita yakeyo. Selesena naman karelo nung makananuyang menara li Saulo, king mitmong tepangan king lagyo ng Jesus karin Damasco. Makanyanyang menatiling kayabe-abe ray Saulo, king pamaglipot da, king kabilugan na syudad ning Jerusalem. Alalang takot manaral, king lagyo na ning Ginoo. May kipagsalitayo, at may kiargo karing udyo, abyasang Grego, at deti burireng paten. Inyang nga balitan da iti ring kapatad, tiki rey Pablo karin Cesarea, at pepapuntalande karin Tarso. Milyaripin, king mika kapayapan nyo, ing iglesyo, king kabilugan na Udeo, Galileo at Samario. Meragulyo at miragdagyo ing miyembro, king kapamilatanan, ning kasaupan ning banal na espiritu, kabang susulong nyo, king pamiyabi-yabi, at takot, king Ginoo. Amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Iko ing kakong puryan o Ginoo, king kapulungan ning kekang balayan. Ika ingka kong purian o Ginoo, king kapulungan ning kekang balayan. Kakong panata, tuparan ko, king arapan daring ating takot, king Ginoo. Manganlo at kumabsi ring malupa, detang king Ginoo magdulap puryande, king kapilan man misaplalalo. Ika ingka kong purian o Ginoo, king kapulungan ning kekang balayan. Ding sablang tao, abalure ing Ginoo at kilalanan de. Pasiratang lo ring sablang bansa, bansambo king Ginoo. Ding sablang mayupaya at palalo keyo dukulo. Ding sablang king alikabok meni batan, dukulangan king keyang arapan. Ika ingka kong purian o Ginoo, king kapulungan ning kekang balayan. Ding ana kami bayit king panahon na daratang yaing karelang suywan. Ing paintungo lalay, balitanan nyo, dikil king Ginoo. Ila naman ipasyagdo ing keyang katuliran, karetang pamibayit, ing sablang keyang depatan. Ika ingka kong purian o Ginoo, king kapulungan ning kekang balayan. Pamamasang iba't, king mumuna ng sulat sa nuwan. Anak ko, eta mo sa nalulugod, king kapamilatan namo ning amano o salita. Ipakit tamo ing tunay lugod, king kapamilatan ning dapat. Kaniti tamo akilalo, king atita mo, king panig ning katutuan. At mitahimik yo ing konsensya tamo, king arapan ning Diyos,
nung sakali mang liligaligan na katamo niti. Uling may gityo ing Diyos king kaya katamong konsensyo, at balo no ing sabla. Pakamalan kong kakaluguran, nung nakatamo lilikaligan ning kaya katamong konsensyo, panatag tamo pilubluban, makalapit king Diyos. Tatanggapan tamo ing nanumang adwan tamo keyo, uling pemintuan talo ring kayang utos, at daraptan tamo itang bibiya tula keyo. Iti yaing kayang kautusan, maniwala tamo king lagyo ning kayang anak, i Jesu-Kristo, at mikakalugod tamo, antimo ing inutos ng Kristo. Ing mamintu karing kautusan na ning Diyos, manatiliyo king Diyos, at ing Diyos naman manatiliyo keyo. At king kapamilatan ning Espiritong pagkalub na kaya katamo, abalo tamo, king manatiliyo ing Diyos kaya katamo. Amano ning Ginoo. Salamat kin Diyos, parangalan tayo po yung maya pabalita. Alleluia, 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 Alleluia. Manatili kayo hanako, at ako manatili ko kaya kayo nga naning Ginoo. Ring sang ako mamungalang daka. Ing Ginoo man tabi kay kayo, At kaya ka antimo rin. pamamasa king may pabalita, agpang kang San Juan. Ligaya kaya ka o Ginoo. Jesus nga nang sinabi karing kayang alagad, ako, ing tunay tanaman na ubas, at ingib pa ako ing mananaman. Pupututaning balang sangang mamunga, at kakaltasane ing balang sangang mamunga, banlaluya pang mamunga. Malinis na kayo ngeni. Uli na ni nga manong sinabi ko kay kayo, manatili kayo kanako. Nung makananong kung manatili kay kayo. Ing meto nga sanga, ay makapamunga kisarili na. Makapamunga mo, nung manatili ang makatahid, king tanaman aubas. Nung kayo manatili ka na ako, kayo makapamunga. Anti mo'y sanga, makapamunga. Nung makatahid, king tanaman aubas. Ako yung tanaman aubas, kayo ring sanga. Ing manatili ka na ako, at ako kaya mamungayang dakal. Uling ala kayong arapat nanuman, nung makakawani kayo ka na ako. Ing manatili ka na ako, mangariya king meto nga sangang miyugse at langiya. Di nga ti kareting sanga, titipunan la at yugse king api, ban madulok la. Nung manatili kayo ka na ako, adi nga mano ko, manatili la kaya kayo. Adwanyitang nanumang buriyo, at may pagkaloob kaya kayo. May paligay niya yung pa ko, nung mamunga kayong dakal, at king makanya na paralan, maging halagad na kayo. Ing maya pabalita, ning kaya katamong kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo. Maya pa gatpanapon pong pasibayo, magandang hapon. No. Kamusta na po ang bawat isa? Tara, swimming tayo. No. Panahon ng swimming, hindi tayo makapag-swimming. Tinatanong ko kanina, kung magsiswimming ba tayo sa swimming pool, mahahawa ka sa COVID, sa mga public pool? No. Kasi sarado yata yung mga resorts, no?
Kasi po yung panahon ngayon, panahon talaga ng pag-outing, panahon ng pagsiswimming, panahon ng beach, panahon ng pamamasyal. Kami pong mga magkakaibigan, mga pare, basta pagkatapos ng Holy Week celebration, maalis kami. At ito po isang nakakamiss sa atin. Yung punong-puno yung mga resorts. Yung pinuputakte yung mga lugar pasyalan. Pero ngayon po walay tayo. Ang nakakamiss hindi lang yung pamamasyal, kundi yung spending time with friends. Pag kasing nag-outing tayo, hindi lang naman swimming ang habol natin, kundi yung pakipagkaibigan. Kahit po yung simpleng mga hangouts, simula nang nag-lockdown, hindi na kami nakapagkape. Starbucks. O kaya, coffee beans. No? O kahit din lang dun sa Pandesal de Manila. Wala. Ang mga ganyan po hindi lang dahil sa kape, kundi panahon na tinatawag nating bonding time. Na para sa ating mga Pilipino, mahalaga sa buhay natin yan. Kasi meron tayong mahigpit na family ties. Hindi lang mga immediate family ang tinuturing nating pamilya, kundi we have extended families. Pero sa nanay natin, dami natin tinatawag na nanay. Pero sa kuya, dami pa nating tinatawag na kuya. Yan tayo mga Pinoy. Na matindi ang ating pagkakaugnayan. Lumalawak ang pamilya. At napaka-importante po yan na napagpanahon ng pandemya, ang ganito. Yung nandyan yung pagkakapatiran, pagkakaugnayan. Yung hindi natin dama yung tayo nag-iisa. Hindi yung tayo'y itinaboy at itinakwil na. Kasi yan po yung magpapalakas ng ating loob. Kahapon lang po kahapon lang yan. Yung meron ako isang kaibigan, first time kong nakitang kung anong loob ng isang quarantine facility. Meron po akong naging parishioner na COVID. At medyo lumakas na to, hindi na siya inuubo, hindi na nilalagnat. Kaya inaisipan niyang i-video yung sarili niya habang sila raw po ay pinapayagan mag-exercise. Palakad-lakad dun sa lugar ng quarantine. At masaya siyang binibidyo yung sarili niya at ang dami niyang pinasasalamatan. Kasama na yung gobernur na siyang nagpagawa ng facility. At saka yung mga very accommodating, very welcoming mga nurse, doktor, mga staff. At meron pa po siyang dahil yung mga nakasama niya doon, habang nagbibidyo, sabi niya, ayan, yan, sabi niya, yung mga nasa harapan ko, kasama kong mga inmates yan. Tinawag niya ang kanyang sarili, parang nakakulong inmates. No, ibig sabihin, sa loob ng quarantine facility, nagkaroon sila ng mga kaibigan. Nagkakakilalan sila. No, kaya sabi niya, though this is not the kind of vacation I want, no, pero wala akong magagawa, pero maganda pa rin bakasyon. Kasi nga meron sa mga nakilalang kaklase niya sa pagka-quarantine. At habang binibidyohan na po yung sarili niya, naka-live nagpa-pop out yung mga nagme-message sa kanya, magpagaling ka, kumusta ka na. At alam niyo, ang laki ng binubunga ng mga ganon, na sa kabila ng nasa quarantine facility, hindi niya nadama na siya nag-iisa, na siya pinabayaan, na wala nang nakaalala man lang sa kanya. At ito po yung importansya ng tayo'y ugnay, may ugna-ugnay. Buklod. Pagkakapatiran. Looking at the opposite, paano na lang kung
Ayaw na ng mga tao sa'yo. Ayaw na ng mga pamilya mo sa'yo. Itinakwil ka na, itinaboy ka na. Paano na lang? Pati mga doktor, nurses, ang susungit sa'yo, hindi ka na magtatagal. Baka magpapakatiwakal ka na. Sa sobrang awa sa sarili siguro. Pero alam nyo, meron po akong nabasang isang, di ko alam kung totoo itong comparison niya, pero sabi niya, sa mga physically strong na animals, mga wild animals, pag nasa wild ka raw, nasa gubat, at natsyempuhan mo, kumpul-kumpul, no? Yung mga maraming mga wild, halimbawa mga wild buffaloes, white buffaloes. Sabi niya, pag nakita mo yan, sila'y sama-sama, in a herd. Huwag kang matakot. Kasi okay lang yan. Sama-sama sila eh. Pero once you meet just a single wild buffalo, sabi niya, hiwalay sa herd, hiwalay sa iba niyang mga kasamang buffalo, magdasal ka ng walang patid, sabi niya. Yan ang mga vicious, attacking animals kasi nag-iisa. Kasi nag-iisa lang. Sila raw yung mga mababagsik na hayop. Siguro dahil nahiwalay. Siguro dahil baka iniwanan na namang kasama, ayaw sa kanya. Kaya posibleng itong hayop na ito may dinadama sa sarili. Kaya delikado siya. At hindi kaya ganon din tayo bilang mga tao. Ang isang taong loner, mahilig mag-isa, delikado. Yung mga outcast, yung mga itinaboy, tinakwil. Sa bagay, kung titignan niyo po kung magbabasa ka ng mga files ng mga criminals, yung mga loner and outcast, sila yung mga candidates sa pagiging kriminal. Pero yung mga well-loved, well taken care of sa pamilya, matindi ang bonding sa pamilya, sa mga kaibigan, yan ang masaya sa buhay. At yan ang mga mapayapang nabubuhay. Kaya para sinasabi nito, alone as human beings, hindi tayo uubra, hindi tayo tatagal. Talagang bilang tao, we are social beings. At kailangan natin mabuhay na tayo nararamdaman natin tayo tinatanggap, na tayo kabilang, na tayo pinapahalagaan, binibigyan ng importansya. Kailangan natin sa buhay yan bilang tao. And I think ito yung ninalaman ng ating mga pagbasa ngayon. Ang pinapaalala sa atin ang kahalagahan ng relasyon, ang ugnayan, ang importansya ng tayo kabilang. We feel that we belong. Siguro ito yung sinasabi ng Panginoon na hiwalay sa Kanya, tayo'y matutuyo. Na parang sanga. Yun nga lang po pag tayo hiwalay sa mga mahal sa buhay at tayo tinaboy, sa mahal sa buhay pa lang para tayong natutuyong mga sanga. Di ba sa Amerika, yan ang isang problema nila. Yung isang bata, bigla na lang namamaril sa school. Bakit? Anong nangyayari sa kanya? Paano kasi siya na lang palaging nag-iisa sa bahay. Busy sa pagtatrabaho yung mga magulang. Kaya yung bata parang psychologically nagka-diferensya. Parang hindi na siya marunong makisama. Makilubilo. Kaya, ayan, sa school, hindi marunong makisama. Isang araw na lang, namamaril. Para siyang isang sangang natuyo. 2 days ago po, nabasa ko yung sa Yahoo News, dyan sa Thailand. Sa Thailand, isang lalaki, pinasabugan yung sasakyan ng mag-partner. Ngayon pala, siya ang ex ng babae.
Na iniwanan siya ng babae kasi durugista, nambubugbog pa, irresponsable, sarili lang ang iniisip. Kaya iniwanan na siya ng babae. Isang araw na tiyempo niya yung babae, kasama yung bagong asawa niya, pinasabugan yung sasakyan nila. Ayan ang pag tayo'y naputol sa ugnayan, sa relasyon, nagwawala, nasisira ang buhay, natutuyo. Yan ang sinasabi ng Panginoon. Kaya, anong gagawin natin? Siguro isa pong paalala sa atin, bilang mga Kristiyano, hindi tayo matututong makisama sa Panginoon hanggat hindi tayo matutong makisama sa isa't isa. Sabi nga po ni San Juan, sabi niya, paano mong masasabing mahal mo ang Diyos na di mo nakikita? Gayong ang taong nakikita mo, hindi mo alam mahalin. Mahalin mo muna yung nakikita mo bago mo sabihin, mamahalin mo yung Diyos na di mo makikita. Na kung susundin po natin ito, ang ating pakipag-ugnayan sa Diyos, magsisimula muna sa atin. At ito'y sa pamilya. Kaya kayo pong mga magulang, napakahalaga ng papel nyo na sa loob ng pamilya nyo, yung mga anak nyo ay natututong marunong makinig, mamintula kaya kayo, pasakop sila sa inyo, pero matuto rin silang magsalita. Matutong mag-give and take, na hindi lang sila kabid ng kabid, kaya matuto rin silang magbigay. Yung matutong hindi lang sariling iniisip, kundi ang kapakanan ng kanilang mga kapatid. Kasi pag ganyan po, yung bata ay natututong nilalawakan niya ang kanyang pag-iisip, na hindi lang dapat sariling inintindi, kundi pati yung iba. Ako po na hindi ko kakalimutan sa bahay namin kung mayroong isang tinurong sinanay, ay ang ganyan. Na medyo malaki na po kami, at dati nung mga mas malilit pa, sabay-sabay kami naghahapunan. Pero nung nag-high school, nag-college, kuminsan, hindi na kami magkakasabay-sabay maghapunan. Kasi may kanya-kanya ng lakad. Kanya-kanya ng sibat. Pero sabi ni nanay, pag uuwi ka ng hapunan, kain ka na, pero huwag mong ubusin ang ulam. Pakibalak mo naman yung iba pa. Baka pagdating mo doon, ubusin mo. Ganyan. Mayroon naman tapon talagang ganun, di ba? Kailangan ka na magtanong-tanong ka muna, kumain na ba si Alex? Yan. Kumain na ba si Junior? Yan, ganyan. Ito po yung pakibalak mo yung iba. At alam nyo, pag lumaking isang bata na ganyan, kahit saan man siya magpunta, ganyan na mag-isip. Yung pakibalak na yung ibang mga tao. At sa pamilya din, mararamdaman ng isang bata kung paano'y siya'y hindi tinataboy, tinatakwil. Pag may sakit, inaalagaan. Pag nagkamali, pinapatawaran. Hindi yung bubugbugin mo, hindi yung itataboy mo. Kasi pag gano'n, doon matuto rin ang batang kung paano siya pinatawad, gano'n din siya maging mapagpatawad. Gano'n din siyang umunawa, magpasensya. At hindi po ba sa ating pagdiriwang ngayon, sa ating Novena Mass, yan ang pinakita sa atin ni Santa Monica, di ba? Si Santa Monica, hindi niya itinaboy ang asawa niya, itinakwil ang asawa niya. Hindi niya itinaboy si Agustin, kahit na ito'y suwail na anak. Kundi buong tiniis niya ang hirap ng pakikisama sa pamilyang ito. Hanggang sa siya mismo ay nakonverti niya.
Para bagang, kay Monica, kung itataboy niya si Agustin, para siyang sangang matutuyo. Kaya dapat wag putulin ang ugnayan sa anak niya. Ganon din sa kanyang asawang si Patricio. Sabi niya, kung i-divorce ko ito, kung itataboy ko ito, para siyang isang sangang matutuyo lamang. Kaya parang naging misyon ni Monica na hindi siya bibitaw at hindi siya susuko sa dalawang lalaki sa buhay niya. Si Agustin at ang kanyang asawang si Patricio. Na later on, alam naman po natin ang naging istorya, naging magtagumpay siya. Kasi ang sanga na si Agustin, namunga ng sagana ang buhay. At ito nga po, kabilang siya sa mga santo ngayon at fathers of the church. Kaya ito rin po ang paalala sa atin, itong ating pagdiriwang ngayon. Kayo pong mga magulang dito, wag sana kayong magsawa, samahan, makipag-ugnayan, makipag-banding sa pamilya nyo. Sa gayon sila'y matuturing kayong Kapampangan, mas masating biyasa lang makiutos, makiabe, makirubilu, makipagkaluguran, no karilaman munta. At baka sila mismo, pag ganyan po sila, yung mga nahihiwalay na kaluluwa, sa kanilang kabutihang loob, kagandahang loob, may balik pa sila nila sa tamang landas. Napakahalaga na mayroon pong mga taong ganyan na hindi bumibitaw, hindi sumusuko, na hindi tinatabo yung iba, kundi nagpupumilit na panatilin silang nandyan para sila'y masagip sa anumang posibleng masamang buhay na kanilang mahaharapan. Ang ating pong unang pagbasa, yan ang sinasabi. Si Saulo, dinala ni Barnabas sa mga apostol at saka sa mga disipulo ng Panginoon. Nung makita itong si Saulo, umiiwas yung mga apostol, iniiwasan si Saulo, pati mga ibang disipulo ng Panginoon. Bakit? Paano naman kasi si Saulo ang notorious na tumutuligsa sa mga Kristiyano? Si Saulo, hinuhuli niya yung mga Kristiyano. At kabilang siya sa nagnanais na patayin, burahin ang Kristyanismo, ang mga nakakristo. Nung minsan papunta siya ng Damasco, yan ang hangarin niya, paghuhulihin ang mga Kristiyano. Kaya lang po nagkaroon siya ng isang vision. At sa vision ito, nakarinig siya ng tinig, at ito pala tinig ng Panginoon na nagsasabing siya ang tinutuligsa niya. At yun po yung naging daan para ma-convert si Saulo. No? Instead of persecuting the Christians, ngayon po'y naging tagapangaral na ng Panginoon. At si Barnabas po dito, dahil nga ayaw natanggapin si Saulo na mga kasama niya mga apostol at disipulo, siyang nagpaliwanag dito. Siyang naging daan para idugtong si Saulo sa mga apostol. Siya ang nagpaliwanag, siyang nagpatotoo. Salamat kay Barnabas. At dahil dito si Saulo po'y maluwating tinanggap ng mga apostol. Hindi siya tinaboy, tinakwil. At dahil dito, alam po natin ang istorya ni Saulo. Siya si Pablo na naging tagapangaral sa mga Hentiles at nagsulat ng mga maraming sulat na magpahanggang ngayon sila ay ating pinakikinabangan. Kaya ito po, mahalaga sa atin ang ugnayan sa isa't isa. Pag marunong tayong makipag-ugnayan sa isa't isa, hindi na mahirap makipag-ugnayan sa Panginoon. Kahit hindi natin
nakikita. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa nating mga kahilingan o ang ating idulog o ihayag ang ating panampalataya sa Kanya. Tayong lahat na hindi bumibitaw sa Kanya at hindi rin bumibitaw at kumakalas sa isa't isa. Sabihin natin, sasalpantaya ko King Diyos, Diyos, ipang mayupayang tutu, dinalang King banwat yatu, at kang Kristo ang nambugtong aginuta mo. Tuwing agliking upaya ning banal na Espiritu, mi bait ka Santa Mariang Birhen, di nasalanan ng payang Poncio Pilato, mi pako King Cruz, mete at mikutkut, tinipaya ka ring mete, King Katlungaldo, sinubliyang mebye, pepaitas sa banwa, makalukluk wananin Diyos, ipang mayupayang tutu. Ibot ka rin magbalik yan naman keti, ban mo kum ka rin mabi ang pong mga mate. Sasalpantaya ko king banal na Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak di Santos, king pangapataw da rin kasalanan, king pangasubirang mieding mete, at king bie alananga. Amen. nung manatili tamo king ginutang Heso Kristo, anting sanga ning tanaman a ubas, malyaritang adwan ing nanamang burita mo, at iti mi pagkalub kaya katamo. Nga tamo kaya manalangin, o Ginoo, pakiramdaman me ing balayan mo. O Ginoo, pakiramdaman me ing balayan mo. Para king tanaman ng ubas, ning makalagana pa iglesia, banding kayang talasal pantaya, manatili lang makasanmetong ng Kristo, mibiyebye king lugod na, at palaganap king kayang pamakidamayan, at pakamal, manalangin ta king Ginoo. O Ginoo, pakiramdaman me ing balayan mo. Para karing Kristiyano, karing bayong iglesia, ban maging masigasiglo king karelang kasalpantayanan, para karing talasalpantaya, karing matuwang Kristyanismo, ban elo milako masabal, king karelang kasalpantayanan, para karing sasalpantaya, karing mipasakitan a iglesia, ban matataglang talakad, at mantabe king metong at metong, manalangin ta king Ginoo. O Ginoo, pakiramdaman me ing balayan mo. Para karing mananaman ubas, at ding sablang ortelano, ban ing karelang obra, mikasapat a bunga, para kaya katangan, ban ala metong mangdumanok, o kumawang pasibayo, manalangin ta king Ginoo. O Ginoo, pakiramdaman me ing balayan mo. Para karing ginulot king Santa Iglesia, at kang Kristo, ing makayagyag dang alimbawa, ring mayap a Kristiyano, ibalik do sana king dalan na ning Ginoo, manalangin ta king Ginoo. O Ginoo, pakiramdaman me ing balayan mo. Para karing sablang komunidad Kristiyana, kumatmula sanang ligayo, uling baluta mong kaluguran na katang Jesus, at makirakeyo karing kaya katang kapigaganakon, at matulang pinandit, manalangin ta king Ginoo. O Ginoo, pakiramdaman me ing balayan mo. Ngeni po adwan tamong sarili tang kapagnasan. Ginong Yesus, tanaman na ubas, anong kenu kay mabibye, manatili kang kayabe mi, anang likat kametong mi, ating balang metong kay kami. Layan papamungan mo kami, karing bungang manatili, nginit kapilan man. Amen. Amen. Dito po makasadya mag-offer, manyari na pong magpilaking libutad. Pining pangagsaya, maging alangin kay kalugod, maging daliting kay kang tulang,
pening kaplas, gawan unang pinapening bulan. Hindi na pening pamagsaya, maging alangin ketang lubog, maging nalilin ketang tulang, maging ketang katawan o Manalangin kay pakamalang kapatid, banitin kay katamong daon, matanggap ya harapan ng Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan na saning Ginoo itindaon karenggamat mo, king kapurit ikaligayan ng kiyan lagyo, king kaya kataming kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, kapamilatanan iting banala pamil, ibayan regalo, darakayanan mo kami, king kaya kang dibinong biye. Ipagkalub mo sa king sablaming gagawan, patnubayan ning belwan, king kaya kang katutuan. Itiadon mi king lagyo ng Jesus sa ginumi. Amen. Ang ginoo mantabi kay kayo, At kaya ka antimurin, yat nayo rem puso yu. makayat na no king Ginoo. Pasalamatan tayong ginoo at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kang parati at numang karinoy pa, Diyos king anangangal lubos maipaya, kapamilatan ng Yesu Kristo ang ginumi. Pupurianda ka king lubos maragulatula kaniting panahon ning pamanyubling mebye. Inyang Kristo meging sakripisyo Pascual niya. Kaya di natangimunag ning bayong panahon. Ing makabang pamag-ari ning pamikasala may pupus na. Ing mipahama kaya tumirin niyang bayong biye. Ating tao misan pa may gawayang alang kakulangan. Ing tuna ning pamanyubling mebye babay ning mabilog ayato. Kabang din sablang koro ring anghel karing banua. Daralit din kaya kang ligaya lantok ng naming babiye kapurian kaya ka. Banal ko Ginoo, itnuyain panggamit, nuyain yato, intentong ligaya. Osana, Osana, tingkakatas, katasan. Osana, Osana, tingkakatas, katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, nulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami manyari lang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamailasa at kamatayan, kinuaning tinapi at pita, may patawaran na rin kasalanan. Dapat niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inugin kekang kusat, panganyubing kinapos mo kami. Ikang palapagligtas, Alleluia. Ikang palapagligtas, Inyang inigaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyabli ng mebya ng anak mo, daramya kaya kaiting tinapi ng biyating kalis ng kaligtasan. Laiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakmubaming pagamwa mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metong ning banal Espiritu.
Ganakan meoy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, kimeto yatu, ban beganap yung ilugod, kambiyan ng Francisco kay kaming Papa, ati Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pare. Gana ka mula naman di kapatid ming pepainawan at maninaing subling miye, lanin talasuyo mong, dihamong Elmer, Marcelino, at Marius. Ading aliwa pang mayang o nabi. Tanggapan mo sana aking maligay mong harapan. Pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bialanganga. Ban kaya ng Maria, imbirhendo ng Diyos. Kambi ng San Jose, akayang esposo. Kaya bering apostol, ading sablang santo. At inupat kimal mong kaburian. King kakabaning panawun, purian dakat paligayan. Kapamilatan ng Yesu-Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kayo, ipang mayupayang tutu. Kaguming banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Alleluia. Ngayon manalantang mit mong kapanilingan at lugod, king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kekatam. Igabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panabun mi, ban king kasapan ing kaya kang pakadulo, parati kaming mikabos king kasalanan, at binigtas kisablang kaligaligan. Kabang mananaya kami, kambining maligayang kapanaligan, king panyatan ng Yesu-Kristong kaya kaming talapangabos. O ginaming Yesu-Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, ning lawen ming kasalpantianan ing kaya kang iglesia. At pamayapan ming pambilugan agpangking kaburian mo, higang mabibi at magari manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo mantabeya sana kapilanman kaya kayo. At kaya ka antimurin. Iyan pang tayong waganing kapayapan king metong at metong. Kapayapan kaya kayo nga po. Kapayapan. Pagkaluluwa
Kordero ning Diyos, niya milalako, king kasalanan ning yato, noon tamang mayaws, king apunan ning Kordero. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka, dapat sigkasmi nga mano mo at kumayap na ako. Salamat Ginoo, salamat. Salamat king lugod mo at linga. Salamat king pakamal mo pamaninga. Salamat po, salamat po. Pikalumuke kami, pamangan ni Aldo babyemo han, tuknangan ni malan, nanumaning kailangan. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat Ginoo, salamat. Salamat king lugod mo at linga. Salamat king pakamal mo't pamaninga. Salamat po, salamat po. Paniningan do at dinlana ning bulan. Siyup ning angin at kantada ring ayo. Salaning pagbining dengi tatay, karing maglakte. Salamat po, Ginoo, salamat po.
siklod tamo po. Panalangin kang San Jose, itamongan po. Bapo talalingap ning talapagligtas, esposo ning nuwan a Birhen Maria, kaya ka ing Diyos pinibala ni anak ng bugtong, kaya ka Maria binili na ing kapanaligana. Kambe mo i Kristo mi katawan niyang tao. Nuwan a San Jose, kaya kami mo naman, ipakit mo ing metong kangipa, at tayran mo kami king daklat ning biye. Adwan mo para kaya kami ing grasya, pakalulu, apon si kanan pilubluban, at ipanluwalo mo kami, karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamongan po. O mapamakalulu, ang po mapagmalasakit ay pami. Lalapit kami kaya ka, kaniting masipit, apa mangailangan mi. Adwan mi kaya ka, ing kambilan, at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal kasakitan kaya kami, at may kamatena karing dakal at tao. Adwan mi ngini kaya ka, imbalikdan mo kaming mipunlugod, at tiyat-tiyat me kaya kami, ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo la, ring taong may tutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapon ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at inggawan dayti makasalikot, at bukod mong paraking kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mamupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang nilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap para karing masakit. Mula paboren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayat na lasanang malalagwa, ingatan mula retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mayango na biye. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabi-abi, para king ikakayap ding sabla, at ban makasahop kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sanang pauli ning masabal, at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabiyos kaming alang kasasakulan kaniting krisis. Layon tayrana kami, king pamagbayong lub at kabanalan. Iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay indunin Diyos, mo sana pisawili ing aklis mi kaya ka, king kagulanan mi, nunebagkus mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanumanan na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita Nicasia, San Agustin, patulo naming Santa Monica. Manalangin tamo. O mapamakalulong ipa, mananasan ng dating misteryo, dinandakeng bayong parasan,
At idalara kami, king meto nga bayong be, kaya be mo. Itiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Amen. Loklok kayo mo po sa guli. Para kare mo pong maulagang announcement. At siyempre po mo diling daratang na po yung piyesta tamong bawaling magtao. Bawaling makipangan. May 4. Pero tintamo pong tao kaya ni king pisamban, ing tao na ning hapong Ginoo. Ing Eucharistia. So rin pong misa tamo, 6:30 in the morning, 8:30 in the morning, at 10:30 in the morning. Itapon 10:30, panimunan po ni kakatang kaluguran na Arsabispo, Yapondong. Kaya ba't po 12 o'clock, ing binyag, at 5:30 p.m. ing last mass tamo for that day. Okay po, siyempre po ito, kailangan tala pa rin observan ding hanggang health and safety protocols. Okay? At balutan naman po reta. Kaya ba't po bukas, although Lunes, datang po kaya katamo ing krusada ng Birhen, ing dengmal ng larawan ng Birhen de los Remedios, Santo Cristo del Perdón at San Jose. Manatili la po king parokya tamong gaking Lunes. Aneng o din pong medalain kaya katang COVID-19, nyama kanyan pong magigpit tamo naman, tutuki king polisiya ng kaya katang gobyerno, nyamas kahit tamo pong mag-close door tanamong activities para kanini. So ita pong panyatang na bukas, diyang ita na po sa salubong, abangan tanya mo po kayong live stream broadcast ng kaya katamong SOCCOM. Bukas siya pong mga ganyang sisilim o bengi, datang king parokya tamo. Kaya ba't po, reta pong Misal Doldo, ita pa rin 6:30 in the morning, kabangat siya po kayo ng krusada. 6:30 in the morning, so welcome na ko mong pong simba. Pero kaya ba't na po ng misa, misa saray po yung pisamban, deta mo pong pwede lungog pisamban, deta mo pong prayer leaders, kareng nano mga activities tamo, kilib neni, ning dalo balen. At pasibayo, token tanyang po keng live stream broadcast, dating activities. Okay, at siyempre po pakapanabili ng Jonathan. Talaga naman po talagang bawal na rin 17 years old pababa, ang po pang 61 years old patas. Pero ako po, siyempre po, nung essential kaya kayo, sabi mo namang, bala mo ko sasalikang panulo. Punta ka. Pero itabin po, kailangan ng marakalakay ingatan, lalo na po kayong senior citizen. So, kaya katamungan, sukat sulod talang palagi rin ng face mask, face shield, at ita pangaliwang health and safety protocols. Okay po, so ulitan kayo po na, kabangat siya po yung dalo balen kayo ni, may buklat siya yung pisamban, kaya tang 6:30 a.m. mass, bayo pa po ito makabuklat na, kaya ba na po ng misa, misarayin pa si bayo, yung ega na gana maging live stream broadcast mo. Karinta na mo po subaybay. Okay. Panupaya po yung makanyan, dyan pong tintang malalama, debosyon, kimbirhen, o deng po kakalingwan ng India, meto nga sangkaning melalayang karelang COVID-19, uli rin karelang religious celebrations. Masesla buntok deng India, karetang pilgrimage da, pero karetang political issues. So, kaya katama naman po, hindi na painggawan tamo, maniwala na man pong inaman manandaman ng birhen, aintindiana, ang kabilyan tamo. Nya kesa po kayong pagpilitan tayong kaya katamong karapatan, kaya katang kasalpantayanan para muntakin, paibabaw tayo pa mo po yung responsibilidad tamo at obligasyon, ingatan ng sarili kayong COVID, at ingatan na naman ding aliwa na elamiyawa kaniti. Okay po, so dakal po salamat. Talakad na ko. Ang Ginoo man tabi kay kayo, At kaya kaanti mo rin. at bendisyonan na kayo ng Diyos sa may paintuto, ingib pa, amponing anak, amponing banal espiritu, Amen. may rin kaya katang kapag masusyan, umeta ng ining luguran tayong Diyos, ating kaparatamong tao. Salamat, King King Diyos. Dakal pong salamat kay kayo nga, bingin ng Diyos kay kayo nga po.